Iangat mo. Hindi. Mag-camera ka lang dyan. Iangat mo siya. Mabigat, diba? Pag may sapi, mabigat. Hindi nyo siya mabuhat, diba? Diba? Mabigat, may sapi. Anong sa camera ng nanay mo dyan? Anong tingin mo sa kanya? Hoy! Tumingin ka sa akin. Alipin ng demonyo. Bitaw mo yung ulo niya. O ang kamay niya. Pasintabi sa iyo, Panginoong Kristo, Jesus Nazareno. Araw po ng kadiliman, sa kanya pong gabi, sa araw na ito. December 14 yun, di ba? Sa kanya po ang araw ng Biyernes ng gabi. Pero nagnanalig ako, nananampalataya ko bilang alipin niyo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu, inuutusan kitang lumayas ka sa loob na katawan ng pag-aari ng aking Ama. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Babasa amin ang karyan mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa aming buhay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako ang iyong alipin. Bilang anak mo, nananalig ako at nananampalataya, nalalamisan mo ang aking bibig. At gagamitin ko sandata ito upang talunin ko ang lahat ng maalili nagpapasakit sa biglang katawan ng pag-aari nito. Ang sino ng masamang espiritong maalili ay palalayasin ko sa inyong salita. Naniniwala ako sa araw na ito na ilalayas ang masamang espiritu na nagpapasakit sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Masamang espiritu, pinupugutan kita ng hininga at tinatanggalan kita ng kapangyarihan. Inuutusan kita bilang alipin ng Panginoong Kristo. Amen. Ibigay ang sibat sa akin, Rafael. Amen. Amen. In Jesus' name, Amen. Idilat mo ang iyong mga mata. Amen. Anong pangalan mo? Pangalan mo, te? Perla po. Middle name? Santos. Apelido? De Lasso. Kilala mo si Kristo? Opo. Ano ang pangalan ni Kristo? Amang Nazareno. Amen. Amen. Nananalig ako Nananalig ako. sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Ang aking Ama Ang aking Ama. ay makapangyarihan sa Ay lahat. makapangyarihan sa Ang lahat. Diyos Ama Ang Diyos Ama. ang naghahari Ang naghahari. sa aking buhay. Sa aking buhay. Patawarin mo ako Patawarin mo ako. sa aking mga nagagawang kasalanan, Sa aking nagagawang sa isip, sa isip. sa salita, Sa salita. at sa gawa. At sa gawa. In the name of the Jesus, In the name of the Jesus. Amen. Amen. Palayain mo ako, Palayain mo. Panginoon Kristo, Panginoong Kristo. na umaangkin Na umaang ng aking kaluluwa. ng aking kaluluwa. Hindi dapat siya maghari Hindi siya dapat maghari sa aking buhay. sa aking buhay. Naniniwala ako Naniniwala ako sa araw na ito sa araw na ito ay pinapatawad na mo ako pinapatawad mo ako
Heso Kristo, Yesu Kristo, Jesus, Jesus Nazareno, Nazareno, ang aking ang aking tagapagligtas. tagapagligtas. Amen. Amen. Ama namin, Ama namin, sumasalangit ka, sumasalangit ka. sambahin ang ngalan mo, Sambahin ang ngalan mo. mapasa amin ang karya mo, Sa amin ito. sundin ang loob mo, Sundin ang dito sa lupa, dito sa lupa. para nang sa langit. Para ng salangit. Bigyan niyo po kami ngayon Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin ng aming kakanin sa araw-araw, sa araw-araw. at patawarin mo kami At patawarin mo kami sa aming mga sala, sa aming mga para ng sala. pagpapatawad namin Para ng pagpapatawad sa nagkakasala sa amin. sa mga nagkakasala At sa huwag mo amin. kami At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, ipahintulot sa tukso. at iadya mo kami Iadya mo kami sa lahat ng sama. sa lahat ng Amen. sama. Amen. Inom. Tama na. Inom. Luwalhati sa manak at Espiritu Santo. Amen. Luwalhati sa manak at Espiritu Santo. Amen. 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 Nawala na. Nalusaw na si Satanas. Di na siya nasasaktan. O, di ba? Idilat ang mata. Di ba mabigat yung may sanib? Saan ka nakakita? May nakita kang patay, demonyo, etc. Ano nakita mo? Madilim? po. Saan yun? Madilim po. Ngayon, inumin mo itong tubig ng Diyos. Sabi mo, salamat Panginoon Kristo. Sige. Amen. Amen. Anong pakiramdam? Ano ang pakiramdam? Lumang ang pakiramdam mo. Kilala mo na kami. Anong pangalan mo? Pero Anong pangalan sa mo? kids po ang tawag sa kanya, pero Angelito po talaga pangalan. Anong pangalan na anak mo yung cameraman natin? Jello po, pero Carl Angelo po siya. Anong pangalan na yung babae mo? Tawag po namin sa kanya, friend Kuling, kaibigan po ng ate ko. Amen. Amen. Salamat sa Diyos. Salamat. Thank you po, Panginoon Kristo. Salamat po, Panginoon sa Kristo. Oh, di ba? Ngayon lang nakita sinaniban. Mabigat. Hindi nyo mabuhat. Buhatin mo yung paa mo kung nangat mo. Kabila. Nahilo ka? Hindi po. Tumayo ka nga. Magang mabigat. Aba, gumaang. Di ba magang? Baba. Siya na yan. Tingnan. Pigit. Siya na nga. Di mo alam kung sino sumanib sa'yo. Diablo. Kasamang espiritu. O kita mo, ang bislang kalasin ng demonyo. O, di ba? Pero kung mahinang pananampalataya mo sa aking ama, magbawala yan. Sisigaw yan. Hindi mo mabubuhat yan. Akala nyo mabubuhat nyo. Pag binitawan ko siya, paano nyo binubuhat ang sarili nyo? Paano nyo mabubuhat yung sarili nyo? Hindi nyo mabubuhat yun. Alam mo ba yung sinasabi mo? Pogi kami lahat, sabi mo. Hindi, joke lang ito. Lahat na sinabi. Okay na. Anong pakiramdam nyo? Magang mabigat. Okay lang yan, di ko pa ginagawa. Pero magang mabigat. Magaan po. Sige. Okay. Gagaling ka na. Hindi kita na-interview eh. Kailan pa ba yung huli mong sakit? Nagpagamot ka na ba sa manggagamot? Yung pong nagpagamit po ako, 2 beses, sabi po nila, yung pinuntahan ko, lamig daw po sa katawan. Ano ba talaga naramdaman mo? Kasi hindi na kita na-interview. Pag hawak ko ng pulso ko, nawalan siya ng malay, di ba? Ano Dito bang... po, mabigat po yung dito ko po, mabigat. Mm. Tsaka pag gabi po, balisa ako. Parang ano? Lipat akong matulog sa kwarto, punta ko sa sala. Doon po ako higa. Hindi siya natutulog. Hindi po ako natutulog. Saan ba kayo nakatira? Sa lubak. Sa Nagastin. May puno ba sa mga bahay nyo? Sa paligid? Meron po, mga Marami? Opo, nakapalibot po yung mga ano. Hindi ko kasi to masyadong pinansing kasi gabi na. Ano ngayon? December 14 ngayon, di ba? Araw ngayon ng mga araw ng kadiliman. Dilim. Pero salamat tayo, mahal tayo ng Diyos. Wala kang alala? Ano nakita mo? Madilim? Madilim po. Madilim? Opo, madilim lang. Pinalaya ka na ng aking ama sa mga demonyo. Ano paramdam? Hindi niya alam yung ginagawa niya. Di mo ba alam, binubuhat ka ng asawa mo? Alam mo? Di ba? Binubuhat ka niya. Hindi mo alam. Bakit kala mo nakaupo lang sila dyan? Nandiyan sila lahat sa tabi mo. Sabi ko sa'yo kanina, paghawak ko lang sa pulso at sa ulo niya eh. Hindi na yan ang asawa mo. Nawalan siya ng malay. Ano sabi niya kanina? Tapos,
Anong parang? Nag-iba taga boses. Tapos dinidilatan pa tayo ng masama. Gusto mo ba kaming kainin? Hindi ko po alam yun. Ah? Wala po ko. Ba't ko naman po kayo titilaan? Ano, paano pakita mo? Anong sinabi ng nanay mo? Dinedemo ka niya o ayaw niya tuloy? Hindi tayo naka-live. Naka-YouTube lang tayo pero hindi tayo naka-live. Napayak po ako nung makita ng nandila kang Ha? Nilisik yung mata niya eh. Hindi lisik. Devil yun. Is the devil, is the devil. boses niya iba. Okay na yan. Importante, Kaya napayak ako. pinalaya ka na ng aking ama. Hindi yung magagamot kung mahina ang pananampalataya. Nasalamat ka, maswerte lang tayo. Todo support ang Panginoon sa Kristo sa atin. Mahirapan ako kasi gabi ngayon. Maswerte lang tayo. Simple lang. O sige, kung may naalala ka, kumuha ako ng kutsilyo, hiniwa ko leg mo eh. Tingnan mo kung may dugo. Wala siyang alam. Tumatawa yung asawa mo. Hindi ako, ha? Hindi, joke lang yun. Ano yun? Espada ni Rafael yun. Hindi mo taga malalaman yun. Hindi naman mapapatay yung demonyo na metal na bagay kahit baril-baril mo siya. Gagana lang yung bala sa kanya. Iiwas lang yun. Hindi, okay na yun. Ano pakiramdam niyo? Okay na? Wala siyang alam talaga. Sanib siya. Okay na. Anong oras na ngayon? Yan ang pamanin kinaya. Hindi. Anong oras na sa cellphone nyo? Hindi pa man ako ginamot Hindi. eh. Anong hindi ginamot? Tapos nakita gamutin. Tapos ka na. Hindi niya alam. Matay ka na nga dyan. Nahimatay ka na nga dyan. Hinawakan ko lang ulo mo. Nahimatay ka na. Sabi mo, Pagbuhat sa'yo. Siyang, ha? Oh, 9 na. December 14. Alas 9 na ng gabi. Okay, 2021 ngayon. Friday ngayon. Meron sumasapi sa'yo. Pero anong pakiramdam nyo, te? Okay na? Hindi pa daw siya ginagamot. Nagamot na nga natin siya. Sila nga napagod sa kabubuhat sa'yo eh. Gano'n sila kabigat? Lalaglag ka. Oh, nakalaglag ka na dyan. Napayak na ako. Makikita mo sa YouTube. Sa YouTube mo makikita, bukas na. Dalawa na kami, hindi pa mabuhay. Napayak na ako kasi nag-iba yung boses. Bukas ko na ito, Vlad. Doon na nga manabit kaya eh. Oo, narinig mo? Sa lalaki ng mga katawan yan, hindi ka pa mabuhat-buhat. Parang bato. Tatlo na nga bumuhat sa'yo. Kung sinmulaan ka sa camera, makikita siya, nagbuhat siya, hindi nila mabuhat. Kaso siya na pinahawa ko ng camera, kasi nakaupo ka na maayos, kaya ko na to. Pero nung hindi pa umawak ng camera, kasama namin nagbuhat tayo. Oo, nagbuhat yung anak mo. Eh, nung unang ginanon niyo po, may sabi niyo, may karga eh. Ha? Yung matayin. Oo. Okay na yan. Salamat. Thank you so much sa okay na. Okay, tatapusin na kita. Okay, thank you.